Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Ariw. Taong 1980, Hamtik, Antique. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nag-aalaga ng iba't ibang uri ng hayop itong si Ariw. Yon ang kanyang pangunahing hanap buhay, kung saan binibenta niya ang kanyang mga inaalagaang hayop sa merkado. Karaniwan sa kanyang mga alaga ay kambing, baboy at iilang mga baka. May alaga din siyang kabayo, kung saan yon ang ginagamit niya bilang sasakyan kapag siya ay naglilibot sa kanilang pastohan. Marami itong kamag-anak si Ariw sa Hamtik, kaya na may masasabi kong kampante talaga siya sa lugar na kanyang pinaglakihan. Hanggat nabubuhay noon ang kanyang ama, nasisiguro niyang walang makakagalaw sa kanyang pamilya sa lugar na yon. Hindi rin kasi basta-bastang tao ang kanyang ama, gawa ng marami din itong tinataglay na lihim na karunungan. Hindi sa pagmamayabang pero nabansagang berdugo ng mga aswang ang ama niyang yon. Sa loob ng ilang taon itong pananatili sa Hamtik, nasa humigit 50 nilalang na ang napatay nito. Ang 20 katao sa mga nilalang na yon, binubuo ng mga mambabarang at mga mangkukulam. Bagaman naging matunog ang pangalan ng kanyang ama, kahit isang taong kakilala nila na kapagtatakang walang kaide-ideya kung ano ang tinatangan nitong aral. Kahit nga noon si Ariw, wala talagang alam sa kapasidad ng kanyang ama. Sa ilang taon nilang pananatili sa gilid ng kanilang pastuhan, naging madalas naman ang pagbisita ng kanyang mga magulang. Bumibisita ang mga ito sa kanila sa araw ng Lunes, Miyerkules, Biyernes at Sabado para magdala ng makakaing pinagpaguran ng mga ito sa bukid. Labis naman yung ikinatuwa ni Ariw kahit papaano, gawa ng malaking tulong ito para sa kanya at sa kanyang mga anak. Dahil sa dalas ng pagbisita ng mga ito, kaya na may hindi maipagkakaila ni Ariw na napalapit na ng loob ang kanyang mga anak sa kanyang mga magulang. Labis naman niya yung ikinatuwa, gawa ng nasisiguro niya sa kanyang sarili na mapapayuhan ito ng kanyang ama't ina para maging isang mabuting tao sa hinaharap. Sa pagsapit ng araw ng gapasan ng mga saging sa bukid, naging problemado naman itong si Ariw. Gawa ng masyadong marami ang kanyang itinanim na sabay-sabay na namunga. Alam niyang aabutin siya noon ng ilang oras kung susubukan niya itong gapasin, kung kaya't napilitan na siyang humingi ng tulong sa mga magulang niya. Kinahapunan ng araw ng Miyerkules, habang naglalakad pa uwi itong si Ariw, nasipat niya ang kanyang amang kasalukuyang binabagtas ang daan patungo sa kanyang sakahan. Dala-dala nito ang kanyang kabayong iniwan sa kwadra na parabang nagmamadali itong puntahan siya. Ariw, balita ko naggapas ka na. Akala ko bukas pa. Bakit yata napaaga? Bungad na tanong ng kanyang ama. Matapos naman niyang marinig ang sinabi nito, dahan-dahan naman niyang ibinaba sa lupa ang hawak niyang palakol habang sumasagot sa kanyang ama ng, "Naisip ko kasi tay, mas mabuting agahan ko ang paggapas para bukas, konti na lang ang trabaho nating gagawin. Tsaka isa pa, walang may iwan sa mga hayop kapag sama-sama tayong tumungo sa bukid. Mabuti sana kung hindi purong paglalarong inaatupag ng aking mga anak." Dahil sa kanyang sinabi, ngumiti lang naman ang kanyang ama habang nananatiling tahimik. Maya-maya pa, bumaba ito sa kabayo para sabayan siyang maglakad pabalik sa bahay nila. Habang binabagtas nila noon ang daan pa uwi, ramdam ni Ariw ang mabilisang pagdilim ng paligid. Hindi niya alam pero pakiramdam niya napakabilis ng pagtakbo ng oras noong mga panahong yon. Pagsilay niya sa kanyang ama,
Nasipat niyang nanlilisik ang mga mata nitong nagmamasid sa buong paligid. Mahigpit din ang pagkakapit nito sa tali ng kabayo na parabang nababahala ito sa lugar na kanilang dinaraanan. Dahil sa mga bagay na kanyang nasilayan, nagpasya siyang kausapin yon ng mahinahon upang magawa niyang malaman kung ano ang nararamdaman nito. Subalit nang makailang tanong na siya sa kanyang ama, laking gulat na lamang niya nang hindi siya nito sinasagot. Sinubukan na din niya yung kalabitin sa balikat pero tila ba nakatuon ang buong wisyo nito sa lugar na kanilang dinaraanan. Maya-maya pa, bigla naman yung humawak sa braso niya, sabay wika ng, "Magmadali ka, lakad lang. Huwag kang lilingon sa likod, ni sa tabi mo. Magpatay mali siya ka sa mga bagay na iyong maririnig. Malapit na sila, Aryo. Nararamdaman ko sila. Nararamdaman ko." Matapos nitong makapag-wika, dahan-dahan itong binunot ang kanyang natatanging punyal na gawa sa tinik ng pagi na matatagpuan sa buntot nito. Maniwala kayo o hindi, yon ang nag-iisang sandata ng kanyang ama sa pagpatay sa mga gabunan at mga aswang. Nagagawa niya rin yung magamit sa espiritual na kumbate sa pamamagitan lamang ng mga pag-usal ng mga buhay na karunungan. Kung hindi din nagkakamali itong si Aryo, punong-puno ng pangontra at usal ang sandatang yon na nagiging dahilan ng pagkabaliw ng sinumang naghahangad doong magtangan. Minsan na ding nakita ni Aryo ang kaibigan ng kanyang ama na humawak sa punyal, subalit matapos niya yung gawin, tila bang nawala ang kanyang sariling wisyo. Magmula noon, hindi na nila ito makausap, gawa nang wala na yung maalala sa kabuuan ng kanyang pagkatao. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, wala siyang ibang naririnig sa paligid kundi mga pag-angil. Mga angil na halos buong buhay ni Aryo hindi niya pa narinig. Naniniwala din siya na noong mismong oras na yon, hindi lang isang nilalang ang sumusunod sa kanila, bagkus ay isang pangkat. Makalipas lamang ang ilang minutong paglalakad, sa awa ng Diyos walang nangyari sa kanilang mag-ama. Pagdating nila sa dulong parte ng palayan kung saan yon ang hangganan ng bukid at ng baryo, inabisuhan siya ng kanyang ama na maaari na siyang tumingin sa likod niya. Dala ng kuryosidad noon ni Aryo, agad naman siyang sumilay sa likurang bahagi ng kanilang kinatatayuan at doon niya nasilayan ang kumpol ng mga nilalang sa palayan na nanlilisik ang mga matang nakatitig sa kanila. Nakahawak ang mga ito sa hangin na parabang meron doong pananggalang na hindi niya nakikita. Dahil sa pangyayaring yon, dali-dali naman siyang lumapit sa kanyang ama habang tinatanong ito ng, "Tay, ano hong mga yan? Tsaka, bakit hindi sila umuusad?" Nang marinig naman ng kanyang ama ang kanyang naging tanong, tumawa lang naman ito habang tinuturo ang isang natatanging palay na nabubuhay sa gilid ng kahon ng palay. "Nakita mo yan, anak? Pansinin mo ang palay na yan kapag nasisinagan ng liwanag ng buwan. Hindi ba siya kakaiba sa lahat? Ang palay na itinuturo ko sa iyo ngayon, ang isa sa pundasyon ng pananggalang ng ating baryo. Ako ang gumawa niyan para maprotektahan kayo maging ang mga kaibigan mo. Marami ang gumagalang mga nilalang sa lugar na ito, Aryo. Hindi mo gugustuhin na makapasok sila sa lugar na tinitirhan natin." Seryosong sagot ng kanyang ama. Dagdag pa nito, walang kakayahan ng mga ordinaryong tao na bunutin ang pananggalang na yon sa kadahilanang nabubuhay ito sa espiritual na mundo. Hanggat hindi ito malalaso ng masamang puwersa, mananatili yung aktibo hanggang sa oras na alisin ito ng kanyang ama. Naniniwala din ng ama niyang yon na ang pananggalang lamang ang nag-iisang paraan upang magkaroon ng pagitan ang hindi mga ordinaryong nilalang at ang mga tao.
Matapos nitong mailahad ang mga bagay na yon, nasipat nila ang mga aswang na dahan-dahang lumalayo. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, doon pa lamang sila naging kampante sa kanilang paglalakad pabalik sa bahay nila Aryo. Pagdating nila sa kanilang bakuran, bumungad sa kanya ang kanyang asawa at ina na abala sa pagpapapasok ng kanilang mga alaga sa kulungan ng mga ito. Sa paglalim pa ng gabi, napilitan na silang pumasok para kumain ng kanilang hapunan. Habang nagpapahinga ang kanilang pamilya, nagpasya silang mag-ama na tumambay muna sa labas ng kanilang bahay. Hindi kasi gaanong makatulog noon si Aryo sa kadahilan ng napakaraming mga katanungan ang bumabalot sa kanyang isipan. Habang pinagmamasdan nila ang ganda ng kapaligiran, dahan-dahan naman nilang tinalakay ang tungkol sa mga aswang. Nasisiguro kasi noon ni Aryo, maraming alam ang kanyang ama sa mga nilalang na yon, lalo pat ilang beses na din siya nitong nagkaroon ng inkwentro. Tay, sa abot ng pagkakaunawa ninyo, saan ba galing ang mga aswang? Seryosong tanong ni Aryo sa kanyang ama. Nang marinig naman ito ng kanyang ama, agad naman itong ibinaba ang hawak niyang gasera, sabay seryosong tumitig sa kanya habang sumasagot ng, nakadepende sa klase ng mga aswang ang kanilang pinagmulan. Pero sa kabuuan, ang mga ordinaryong aswang na iyong nasisilayan na pagpasahan lamang ng mga bertud. Ang pinanggalingan ng mga aswang ay napakaraming paraan at dahilan. Ang ilan sa mga ito nakipagkasundo sa mga demonyo o hindi naman kaya'y humiram ng abilidad sa mga engkantong itim. Tanging ang mga ganyang uri ng nilalang lamang ang merong kakayahang magpasa sa mga tao ng mga natatanging abilidad. Pero alam mo anak, sabi-sabi ng mga matatanda, nanggaling lamang sa isang tao ang pinagmula ng mga nilalang na yan. Isa lang siyang ordinaryong tao noong mga panahong hindi pa tayo nasasakop ng mga Kastila. Sa sobrang paggaganid niya sa kapangyarihan, buong buhay niya, hinanap niya ang isang ermitanyong gagapi sa kamatayang matagal nang nakapataw sa kanyang katawang lupa. Lahat ng puwersa, utak at kakayahan ng kanyang tribo, ginamit niya para mahanap ang nasabing ermitanyo. Nagtagumpay naman siya sa nais niyang yun. Pero ang hangad niya sanang pagkakaroon ng mahabang buhay, naging kabaliktaran. Gawa ng imbis na sundin ng ermitanyo ang kanyang kahilingan, ginawa siya nitong sisidla ng maitim nitong binabalak. Lingid sa kaalaman ng dato, na kaya pala nag-iisa ang ermitanyong yun sa gubat, gawa ng naghahanap din ito ng lugar na merong nilalang na may natural ng kasamaan sa budhi. Matapos nilang magkakilala, naging magkalapit sila hanggang sa dumating ang puntong nangyari na nga ang hindi inaasahan ng dato. Sa pagsapit ng gabi ng Biyernes Santo, kung saan namula ang buwan, ginawa nito ang kauna-unahang ritual na siyang mag-iisa sa kaluluwa ng tao at sa nilalang na merong matinding pagmamalabis na kumain ng karne ng tao. Dagdag pa ng kanyang ama na magmula noong nabahira ng dugo ng aswang ang datong yon, unti-unti nang lumagpak ang kanilang tribo. Sa bawat gabing dumaraan, wala itong ginagawa kundi paslangin ang lahat ng kanyang mga mahal sa buhay at mga kaibigang malapit sa kanya. Nang tuluyan na siyang mag-isa, doon pa lamang naunawaan ng dato ang kalagayan niya. Alam nitong wala na siyang magagawa kundi sumunod sa ermitanyo pabalik ng gubat. Makalipas ang ilang siglo, namuhay ang dato sa poder at batas ng ermitanyo. Bagaman hindi na siya noon nakakakain ng karne ng tao, wala naman yung epekto sa kanya, gawa ng ang hindi pagkain niya sa loob ng mga panahong yon, uling nagawa sa sinunog na buhay na puno. Naniniwala ang ama ni Aryo na kapag ang mga aswang ay nag-umpisa ng kumain ng mga ganoong pagkain, mas lalakas pa ang kanilang tinataglay na kakayahan. Ang ganoong pamamaraan ng mga sinaunang aswang ang siyang nagbigay buhay sa mga aswang na kilala natin bilang mga gabunan.
Matapos nitong makapaglahad ng kanyang istorya, bakas sa pagmumukha ni Ariw ang labis na pagkagulat sa mga bagay na kanyang narinig. Animoy pakiramdam niya noon, totoong-totoo ang mga kwentong ibinahagi ng kanyang ama. Makalipas pa ang ilang minuto, nagpasya na silang pumasok para magpahinga. Sa paghiga nilang dalawa sa sala, mariin namang tinanong ni Ariw ang kanyang ama kung hanggang kailan ba magiging ligtas ang lugar nila. Nang marinig naman ng kanyang ama ang naging tanong niya, tumitig lang naman ito sa bubong ng kanilang tahanan habang sumasagot ng, "Aminado akong hindi panghabang buhay ang pananggalang ito sa ating baryo. Pero nasisiguro ko sa iyo, anak, na bago mawala ang proteksyon nito, kaya mo nang ipagtanggol ang pamilya mo, maging ang sarili mo. Huwag mong alalahanin ang hinaharap. Pagtuunan mo ng pansin ang nagaganap ngayong pangkasalukuyan." Sa paglipas ng mga araw, nagpatuloy ang kanilang gawain sa baryo. Araw-araw nang bumibisita noon ang mga magulang niya, gawa ng napakarami nilang ginagawa. Kapag naggapas sila noon ng saging sa bukid, ang ina naman niya at ang kanyang asawa naghihintay ng mga panauhing bibili ng mga hayop na inaalagaan nila. Sa halos humigit 2 buwan, ganon at ganon ang kanilang ginagawa hanggang sa dumating ang puntong merong grupo ng mga matatanda ang dumayo sa kanilang baryo. Ayon sa mga kaibigan ni Ariw, naghahanap ito ng mga baboy na maaari nilang maibenta o maipalit sa mga kalakal na dala nila. Nang marinig naman ito ng kanyang ama, tila ba agad nitong naamoy ang kakaibang presensya ng mga dayong bumisita sa kanilang lugar. Kinahapunan noong mismong araw na yon, pagbalik nila sa kanilang bahay, agad naman silang dumiretso sa sentro ng baryo upang hanapin ang mga dayo. Habang binabagtas nila noon ang daan, halos magkandakuba naman sa pagpasan si Ariw ng mga saging nilang dala sa kadahilan ng wala na silang naging oras para yon ay idaan pa sa bahay nila. Bagaman nagrereklamo na siya sa kanyang ama, hindi siya nito pinakinggan na parabang nakatuon ang wisyo nito sa ibang bagay. Bago pa man sumapit ang 6:00 ng gabi, narating na nga nila ang baryo kung saan bumungad sa kanila ang mga dayong pilit pumapasok sa bahay ng kanilang kakilala. Sa unang sipat doon ni Ariw, ramdam agad niya na hindi ordinaryo ang mga nilalang na yon, gawa ng meron itong kakaibang baho sa kanilang mga katawan. Kahit ilang metro pa ang kanilang layo sa mga nilalang, nakapagtatakang nagagawa na nila yung malanghap sa hangin. Sa pagdating nila sa kinaroroonan ng mga dayo, inabisuhan siya ng kanyang ama na kahit anong mangyari huwag siyang aalis sa kinatatayuan niya. Matapos nilang mag-usap, dali-dali naman itong umalis habang mabilis ang binubunot sa kanyang tagiliran ang daladala niyang punyal na gawa sa tinik ng buntot ng pagi. Sa paglapit nito sa mga nilalang, walang pagdadalawang isip naman yung tinanong ng kanyang ama ukol sa kung ano ang pakay nito sa kanilang lugar. Sa tono ng pananalita nito, makikitaan mo yon ng pang-iinsulto na parabang ayaw na nitong pahabain pa ang pag-uusap nila. Maya-maya pa, sa hindi inaasahang pagkakataon, nagsenyas ang isa sa mga dayo ng nais nito. Kung hindi nagkakamali noon si Ariw, ang nais nito ay pumasok sila sa loob ng bahay ng kanilang kaibigan na parabang doon na hangad nitong ipagpatuloy ang kanilang naudlot na usapan. Matapos naman yung maunawaan ng kanyang ama, kampante naman yung pumasok sa loob ng tahanang yon. Pagpasok ng mga ito, agad namang nakarinig ng mga kalabog sa loob ng bahay itong si Ariw na parabang meron doong nangyayaring gulo. Halos inabot din siya ng ilang minutong kakahintay sa labas hanggang sa masipat niya ang kanyang amang dahan-dahang binuksan ng pinto habang tangan-tangan ang ulo ng isa sa mga matatanda.
Nababalot din ng dugo ang buo nitong katawan na para bang nakipaglaban yon hanggang kamatayan. Sa paglapit nito sa kanya, agad naman siya nitong inihipan ng usal sa muka habang nagwiwika ng, "Manatili ka dyan, Ariw. Huwag kang gagalaw sapagkat hindi pa tapos ang aming pagtutuos." Matapos nitong makapagsalita, paisa-isa namang lumabas ang mga gabunan na naghahabol ng kanilang mga hininga. Halos karamihan sa mga ito ay wala nang matatalas na kuko sa kanilang mga kamay na para bang nagawa na yung maputol ng kanyang ama. Pagtitig ng mga nilalang na yun sa kanila, dali-dali namang binunot ng kanyang ama ang tanga nitong punyal habang mabilisang nagpapakawala ng mga usal sa buong paligid. Nang maisakatuparan na niya ang bagay na yon, hindi na ito nag-alangan pang sumugod sa mga aswang sa kabila ng kanilang mga kababaryong nagmamasid sa buong paligid. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, walang ibang nasisipat si Ariw kundi ang pagtamo ng mga aswang ng malulubhang pinsala sa kanilang katawan. Ilang beses din nilang pinagtangkaan ang buhay ng kanyang ama pero napakahirap nitong maisakatuparan. Bukod kasi sa napakalakas ng kabal ng ama niyang yon, may kung anong harang din itong pumoprotekta sa katawan niya sa oras na merong ataking hindi nito nagagawang masalag. Dahil sa ganoong sitwasyon, hindi naglaon pa isa-isa na nitong napaslang ang mga dayo sa kanilang lugar. Nang masipat ni Ariw na iisa na lamang ang natirang buhay sa mga gabunan, agad din naman itong nilapitan ng kanyang ama para kitilan ng buhay. Bago ito tuluyang patayin ng ama ni Ariw, saksing buhay siya sa kakaibang asal na ginawa ng dayong nilalang. Habang hindi pa kasi tumatarak sa katawan nito ang punyal ng kanyang ama, nasipat niya yung ibinaba ang mga kamay nito na para bang tanggap na nito ang tadhanang naghihintay sa buhay niya. Wala na ding ginawang kahit anong aksyon ng nilalang na yon, indikasyon na sumuko na ito sa labanang nagaganap. Sa pagtarak ng punyal ng kanyang ama sa dibdib nito, agad namang napayakap ang nilalang na yon habang patuloy na nag-aangil. Bago ito tuluyang nawala ng buhay, nakangisi yung nagwika ng, "Hindi sa lahat ng oras mananatili ka sa tuktok. Maaaring ngayon ikaw pa ang namamayagpag sa lugar na ito. Pero darating ang panahong makakahanap ka din ng iyong katapat. Magbunyi ka ngayon, antingero, sapagkat hindi mo pa oras para lumisan sa mundong ito. Hihintayin kita sa impyerno. Doon magaganap ang ating pinakahuling pagtutuos." Kasabay ng pag-uwika ng nilalang na yon, ay siya namang dahan-dahang pagkaagnas ng katawan nito. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, labis namang ikinabahala ni Ariw ang mga kababaryo nilang naging saksi sa mga kaganapang yon. Nang ilahad niya ang tungkol sa bagay na yon sa kanyang ama, ngumisi lang naman ito habang sumasagot sa kanya ng, "Hayaan mong may talino na maniwala. Maraming mangmang sa mundong ito, Ariw. Ang katotohanang hindi nila nakita, kailan may hindi nila paniniwalaan. Paminsan-minsan, mas mainam na may sakses sa mga katotohanan upang kahit papaano meron pa ring naniniwala na tayo ay totoo. Halika na, umuwi na tayo." Matapos nitong makapag-wika, wala nang nagawa si Ariw kundi ang sumunod sa kanyang ama. Magmula noong nangyari ang insidenteng yon, wala nang nagparamdam sa kanilang lugar. May mangilan-ngilan man pero dumaraan lamang ito sa harang na nagpapanatili ng kaligtasan sa kanilang baryo. Pero alam niyo ba na bago mamatay ang kanyang ama, ipinamana nito sa kanya ang tanga nitong mga karunungan. At kahit wala na ang ama niyang yon, patuloy pa ring ikinakalat ni Ariw ang istoryang inilahad ng kanyang ama sa kung
papaano nagsimula ang lahi ng mga aswang. Okay, pasensya na kayo, medyo matagal na naman tayong nawala. Pero tapusin lang natin tong New Year tapos palipas tayo ng ilang araw, balik na tayo sa dati nating grind. Sana andyan pa rin kayo, no? Sana ganun pa rin yung init ng pagtanggap nyo sa akin sa pagbalik ko. Pero yun nga, Happy New Year sa inyong lahat. Maraming salamat sa isang taon na naman na lumipas. Tapos andyan pa rin kayo, naghihintay sa kwento ko. Maraming salamat sa inyo. Ang mabibigay ko lang na opinion dito sa kwento natin na to, sobrang angas ng tatay ni Ariw. Sayang lang, no? Wala kasi siyang kwento kung paano niya nakuha yung mga gamit niya na yon, yung abilidad niya na sobrang tindi ng lakas. Kasi isipin ninyo, sa loob ng isang bahay, ilang gabunan yung kalaban niya, tapos pinugutan niya pa ng ulo yung isa. Bibihirang antingero lang yung makakagawa nun. Tsaka ang pinakagusto ko sa kwento na to, yung part na meron na naman tayong bagong kaalaman, bagong nalaman tungkol sa lahi kung paano nagsimula itong, tungkol sa isang kwento na kung paano nagsimula itong mga aswang. Kasi alam ko, may mga mangilan-ngilan na akong kwento na naglahad kung paano nagsimula yung lahi na to, pero iba pa rin tong kwento ng tatay ni Ariw. May ganun pala, no? Parang familiar sa akin yung kwento na yun. Parang naikwento ko na, di ba? Isipin niyo, datu, naghahanap ng ermitanyo, tapos pinasaniba ng ermitanyo yung datu, tapos yun yung naging pinakaunang aswang. Alam ko may ganun na akong naging kwento eh. Kung may nakakaalala sa inyo, pa-comment naman sa baba. Pero yun lang. Hanggang sa susunod na kwento, Happy New Year, kita-kits tayo sa susunod na taon, at mag-iingat kayo palagi. Maraming salamat sa inyo.